Good morning and welcome back sa aking YouTube channel. Andito na ulit ngayon ang inyong ate Jaja. For today's vlog, this would be very special dahil nagbabalik na ang ating air fryer recipe. So for today, ang ating gagawin ay cassava cake gamit ang air fryer. So dahil hindi ko alam kung paano gawin ang cassava cake, kailangan natin ng tulong ng aking friend. Ang friend ko na to ang nag-introduce sa akin ng air fryer beshi. So kung napanood niyo yung mga previous vlogs ko about air fryer, palagi akong may binabanggit na friend ko na nag-encourage sa akin bumili ng air fryer, and ngayon makikilala niyo na siya. Let's all welcome my friend Angge. Angge. Oh, sige, magluluto tayo. Yes, so magluluto na tayo. For those who would like to try yung cassava cake sa air fryer, ilalagay ko ang ingredients sa description down below. By the way, beshies, yung mga ingredients na ginamit namin dito ay lahat not sponsored. So, kung meron man kaming brand na mabanggit, yun yung available na meron kami ngayon. Kaya yun ang gagamitin natin sa cassava cake. But definitely, you can try different brands na preferred nyo. 1/2 kilogram ng cassava, 3 egg yolks, 2 tablespoon ng butter, softened or melted, 1/2 cup ng cheese, 1 cup ng white sugar, 1/2 cup din ng condensed milk, and then 400 ml na fresh gata. Ang unang step ay gadgadin ang cassava. Ang tip ko sa inyo, beshies, ay huwag nang isama ang middle part ng cassava dahil ito ay matigas. Pagkatapos nyong i-grate ay salain nyo ang cassava hanggang sa lumabas ang extract. Ang reason kung bakit kailangan nyo itong pigain ay para hindi maging mapait ang inyong cassava cake. After nyo siya mapiga, beshies, ito na yung magiging result. So, ang unang step natin is ilagay ang cassava sa mixing bowl. Ang next naman ay ilalagay natin ang 2 egg yolk. Isa-set aside natin yung isang egg yolk. And then, next is i-mix lang natin ang egg yolk and cassava. Once na-mix na, pwede na nating ilagay ang sugar. Ang next naman na ilalagay natin ay ang ating coconut milk. Since naglagay na tayo ng 1 cup ng white sugar, ilalagay naman natin next ay ang condensed milk. Dito sa 1.5 kilo ng cassava, ang ilalagay lang natin na condensed milk is half. Pero if preferred nyo na mas matamis, pwede nyo namang gawing isang buong can ng condensed milk ang ilagay. Ang next naman ay 2 tablespoon ng butter. Hindi siya melted, beshi. So, ayan na siya. After nyan, beshies, ay hahaluin na natin ng bonggang-bongga ang ating recipe. Ikot-ikot lang, ikot-ikot lang. Ayan, haluin lang natin siya hanggang mag-mix ng bonggang-bongga lahat ng ating ingredients. If you have mixer, pwede rin kayong gumamit nun, pero kung wala kayong mixer, pwede rin naman ito. By the way, beshies, since mas preferred namin ang mas creamy, nag-add kami ng another 200 ml na coconut milk. If preferred nyo rin na mas creamy, definitely you can add another sachet or 200 ml ng coconut milk. And one more thing sa butter, pwede naman siyang melted if yun ang preferred nyo. Pero sa ingredients natin today is hindi melted ang ginamit. And mas preferred ng friend ko. Ang next naman na ilalagay natin, beshies, ay ang cheese. So, sa 1.5 kilograms ng cassava, maglalagay tayo ng 1/2 cup ng cheese. Pero, if bet nyo na mas cheesy, pwede kayong mag-add pa ng additional na cheese. And then,
After nyo ilagay ang cheese, i-mix nyo lang ulit ng bonggang-bongga. So, para hindi dumikit ang ating mixture, make sure na lagyan ng butter ang aluminum tray. And spread it evenly. Kung wala naman kayong butter, according to my friend, ay pwede kayong gumamit ng margarine. Unfortunately, hindi advisable ang oil or any cooking oil dahil tumitigas daw ang cassava cake kapag yun ang ginamit nyo sa aluminum tray. So, ang best na gamitin talaga is either margarine or butter. Once na malagyan nyo na ng butter or margarine ng inyong aluminum tray, ay pwede nyo nang isalin or ilagay ang inyong cassava cake mixture. After nyan, beshies, ay pwede nyo nang ilagay ang ating cassava cake sa air fryer. Para sa toppings, beshies, ay nagmix tayo ng natitirang egg yolk and condensed milk. Ito yung ilalagay natin sa toppings once na maluto na ang ating cassava cake. And para naman sa ating temperature, ito ay 170 degrees Celsius. And then ng ating minutes or timer ay 30 minutes. So, ito na siya, beshies, after 30 minutes. Ayan, tandararan. Check natin kung luto yung gitna. Ayun, pwede kayong kumuha ng toothpick or anything. Ayan. Yan, luto na siya, guys! So, after 30 minutes, ang final touch is ilalagay na natin yung toppings natin na egg yolk na may condensed milk. Ayan, and then spread lang natin siya ng bongga. Lagyan ulit natin siya ng cheese. Because cheese is life. Once na malagay natin ng cheese, ay ibabalik natin siya sa air fryer. I-set natin siya ng 140 degrees Celsius and 10 minutes. for 10 minutes. Eto na siya, guys! OMG! So, ayan, luto na siya, beshi. So, taste test na tayo. Ayan siya. Ayan, tikman na natin. Sobrang lambot niya. Ayan, oh. Sobrang lambot and super creamy. Tikman na natin. Sobrang harap. Ang init. The best. Sakto lang yung tamis niya and super creamy dahil ng gata. So that's it for today's vlog. I hope you guys enjoyed. And again, I would like to thank my friend Angge. Thank you so much. Thank you so much for helping me and for teaching me how to cook cassava cake. By the way, beshies, meron siyang page. So, go na. Okay. Please like and share. Oh, share. Vlogger. Pione's Little Sweets doon sa Facebook page ko. Yun. Yes, ilalagay ko yung link sa description below. So, if you would like to order cakes or any sweets, message na lang siya. Don't forget to like her Facebook page as well. And again, thank you so much for watching. If you have any comments, questions, or suggestions for our next vlog, just leave a comment down below or you can send me a message on my Facebook and Instagram page. Ang link ay nasa description below. Thank you again for watching. Stay safe, stay happy, stay healthy sa inyo at sa inyong buong family. God bless us all. And for today's shout out Ko lang yung mga friends ko sa Golden Gate Hospital. Hi kay Ma'am Hi kay Ma'am Edith, siya po yung aking boss. Hi Ate Jenna, yung office mate ko. Sa payroll naman po si Ma'am Leia and Ate Apple. Hi. And then the billing girls, ang mga sexing billing, Ate Jonah, Ate Hershey, Ate Hazel. Hi. And sa IT namin, Kuya James and Kuya Kevin. Then sa other department naman, si Ma'am Vane.
Hi po, siya po yung bisor doon. And then Ma'am Faye, Ma'am Emily, and Sir Sander. Hi po. Then, dun pa sa PhilHealth, baka magtampo sila. Sa PhilHealth naman, ang ang bisor doon ay hi Ma'am Rhea, then Essie, Ate Den, Ma'am Ama, Ma'am Wena, and then ang dalawang pogi, si Kuya, Joey, and Kuya Clark, and then si April. Hi! Hi guys! Please like and subscribe kay Ate Jaja na YouTube channel. Subscribe, guys! Bye-bye! Thank you for watching! Bye!